Please don't skip ads. Proceeds go to the School Green Minded Project, where we teach everyone on gardening and sustainable agriculture. Hello green-minded people! Welcome po sa panibago na namang video. Medyo matagal-tagal po tayong nawala. It's because medyo marami rin pong nangyari and we were able to create more videos para po sa lahat. So ngayon kung nakikita po ninyo, nasa likod ko po ay ang ating mga aquaponic system at ang ating hydroponic system. But that is not the content of our video for today. For this time po, ang video po natin ay nagkakaroon po tayo ngayon ng vegetable gardening series. So magsishare po kami ng aming mga experiences sa vegetable gardening sa ating campaign na sustainable food sa ating mga bahay. Di ba sabi nga, pag nagtatanim ang lahat, kahit sa simple or napakaliit na area, walang magugutom. So para po sa episode na ito ay tuturo ko po sa inyo kung paano po magtanim ng mga sibuyas galing mismo sa sibuyas na nabibili natin sa market o di kaya sa mga groceries. Napakadali lamang po, napakasimple. Samahan niyo po ako sa video ito. If you are new to this channel, please subscribe. Hit that bell notification. We upload videos weekly. Andito po tayo ngayon sa Macro Superstore dito sa Thailand at ang ginagawa po natin ay pumipili tayo ng onion bulbs. Kung nakita po ninyo, ito po yung gagamitin natin. So simple lamang po, all you have to do is to visit a grocery shop or pwedeng mag-check po kayo sa inyong kitchen upang maghanap ng mga onion bulbs na meron na pong tumutubo. So gagamitin natin ang mga to upang maitanim, 'di ba? Very simple. Let's find this sprout now. So bali isang tipo para sa pagpili ng itatanim nating sibuyas ay we have to choose itong meron ng sprout. Kung nakikita po niyo itong green, mas madali pong tutubo yung ating onion. So mas mainam din na pag may nakita kayong mas maliit na onion bulb, yun yung kunin natin. Pero kapag wala tayong mahanap, kagaya na dito sa ating grocery, okay na po ito. So ito yung gagamitin natin sa pagtatanim mamaya. So maging matyaga lamang po sa pagpili kasi hindi lahat meron talagang tumutubo. Pero meron na tayong nakita ngayon and this is very good. So eto na po, green-minded people. There you have it. So meron na tayong maraming onions na may mga sprout and ready for planting. Siyempre, pagkatapos ninyong mamili, wag naman po ninyong kalimutang magbayad. Maya-maya lamang ay iuuwi na natin ang mga onion bulbs. Okay, so here we go guys. We are now here in our backyard garden and as you can see we already have our onion bulb here and this one. So eto po pala yung onion bulb po pala, kung ilang leaves po pala yung lumalabas, ganun din kadami yung magiging bulbs niya. Ayan, so meron po tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 actually hindi lang to 7, madami to. Naitanim ko na rin doon na area. Ayan, so naitanim na rin natin dyan na area. So, ang gagawin ko ngayon is itatanim na lang natin to. What we need is our shovel. Tapos, ito pong soil mixture natin dito na area. Ito po yung kangkong, kaka-harvest ko lang dyan. So, ito po yung planting area natin. This is where we're gonna plant our onion bulbs. What do we have in here? We have this ordinary soil here present in this land before we cultivate it. And meron din po siyang mga black rice hulls, yung mga itim-itim po. And also, we have also mixed cow dung here, yung dumi ng baka. Ayan. And wag lamang pong pasobra kasi masusunog yung tanim pag sobrang dami ng cow dung. So, ang gagawin natin, i-distribute na natin siya properly. Ayan. So, mahilig po ako mag-distribute ng ganyan. Ayan. Tapos, sa distancing naman, ayan, okay na po yung distance na yan to give them room to grow. Ayan. But then let's see what's gonna happen in few months or few weeks. Magbibigay tayo ng update na to kung anong mangyayari. Ganyan lang kasimple, 'di ba? Ang ganda. Can you imagine the beauty of it when they grow up all together? Yan, so ang gagawin natin is huhukayin lang po natin ito. Ayan.
Tapos, ibabaon lang natin ng ganun. And let's just make sure na matatabunan yung ating onion. There you go. Diba? O, ang simple-simple lang. Tapos, ang maganda po kasi, what's beautiful about this, buying this onion bulb na meron na agad sprout is because, of course, hindi ka na mag-aantay, diba? You can find this anywhere. Actually, I bet you can actually visit your kitchen right now and look at some onions. Nagsasprout na yun sila. So, if you want to produce your own, then you can do it. You can try this. And you can also plant this anywhere. You can plant this in a pot like this. Ayan. Kasi dito ako nagtanim dati. And it was so perfect. Ayan. So, continue lang. Continue doing it like that. Diba ang saya? Actually, the same way with garlic. The same lang po sa garlic. So what I do with the garlic is that nag-aantay lang ako ng may magsasprout and then itatanim ko na agad yung garlic kahit saan-saan. Kahit saan pong bakanting lupa, you can always plant. Kahit bote, anywhere, you can always do that. Kaya hindi po question yung space when you are planting your own vegetables. Space has never been a question, di ba? Meron nga tayong tinatawag na urban gardening, home gardening. Yan. So, ganyan lamang po. As simple as that, di ba? There you go. So, nandito na yung isa natin. And here's another one. Here's another one. This one. This one. This one too. Okay, and this one. So, meron tayong vacant dito. Butasan ko muna, tsaka maghahanap ako dun sa kitchen. Hopefully, I can find another one so that we can grow them together. Alright, as easy as that. Okay, mga green-minded people, nandito na po yung ating mga onions, di ba? Ito na sila for how many weeks? Siguro na sa 3 weeks na itong ating mga onions. Ayan, look at that. Sobrang lulusog na nila and super laki. So, gaya ng sinabi ko sa inyo, kung ilan yung mga leaves dito, ganun din yung, kung ilan yung stalks, ganun din kadami yung mga onion bulbs na nasa baba. So, let's say 1, 2, 3, and we have 4. So, 4 na onion bulbs na nasa baba. Ito naman, 1, 2, 3, 4. 4 din. Ganyan. So, ang lulusog na nilang lalaki. If you want to fry eggs or gusto yung gumamit ng kanilang dahon, pwede nyo lang i-cut agad-agad, di ba? You don't need to buy that anymore from the market. But then, remember na ang dahon yung responsible sa pagpapalaki ng mga bulbs sa baba. So, hindi natin siya tatanggalan kasi our aim here is to have our own onion produced here from the garden. At yan nga po mga green-minded people at mga member ng green-minded community. Ganun lamang po kasimple ang pagtatanim ng sibuyas. Did na imagine you can just cut the leaves and fry your omelette at home every morning. Hindi po ba napakasimple and napakadali lang. It's walang sweat, no sweat kumbaga. So sana po kayo po ay magtanim din sa inyong mga bahay and kung meron po kayong mga suggestions at mga ideas, huwag po kayong mahiyang mag-comment sa ating comment section. And also kung may mga tanong po kayo, magtanong po kayo because we are very happy to help you in a way that we can. At tatandaan po natin na hindi importante ang green thumb. Hindi po totoo ang green thumb because what is the reality, dapat green-minded ka. You're thinking of green things, you're thinking of green living, and therefore, you can definitely plant. So paano po hanggang susunod nating video, sana magkita-kita pa rin po tayo. Huwag po sana makalimutang mag-subscribe sa ating channel. Hanggang sa muli, goodbye!